guys! Welcome back to my channel. So, nung nakaraang araw, galing kami ng pinsan ko sa Divisoria. So, alam nyo na kung ano gagawin natin. Magdi-Divisoria haul tayo. Medyo marami rin akong mga napamili. For me, marami na siya. Ang pinaka-advice ko pagpupunta kayo ng Divisoria, dapat alam nyo kung ano yung gusto nyong bilhin and may budget kayo. Kasi ma-carried away talaga kayong gumastos doon. For example, hindi nyo binudget yung pera nyo and may dalha yung 5,000, uubos nyo yun, guys. So, ang gawin nyo, i-separate nyo na yung budget nyo for Divisoria. Yun lang yung dalhin nyo and pamasahe and for food para hindi nyo magastos yung ibang pera. Nagigets nyo? Kasi pag nandun kayo talagang hihilain kayo ng yung mga product doon, talagang gusto nyo bilhin lahat. Hindi nyo makakontrol yung sarili nyo, promise. So, ayun. At saka, syempre, mag-iingat din kayo sa mga, alam nyo na, nangunguhan ng mga gamit doon. Meron pa rin siya. I'm very, very sure meron pa rin na nangunguhan. Not like before, pero for sure, hindi mawawala yun. Alam nyo yan. Kaya, mag-ingat-ingat kayo, sumuot kayo ng comfy na damit, leggings, short, or t-shirt, mga simple lang. Alam nyo yun. Tsaka, huwag kayong magdadala ng maraming mga kolorete, mga alam nyo yung mga ala-alahas nyo dyan kasi alam nyo na, baka biglang hilain. And ang kagandahan niya sa Divisoria sa loob, yun nga, aircon na siya. So, hindi na kayo maiinitan. Meron din naman nagtitinda sa labas, pero sa loob, mall, parang mall na rin siya yung mga 698, 168, 999. Kaya, hindi na kayo mahihirapan na parang ang ingat, ganun. Yun nga, magsuot lang kayo ng comfy na damit, then okay na. So, nag-start kaming what time ba kami? Dumating kami exact 10 a.m. doon and natapos kami mamili around 6 p.m. almost 6 p.m. So, yung buong oras na yun inikot namin. Ang di lang talaga namin napuntahan kasi nalilito kami is yung Dragon Cake. Hindi namin siya napuntahan tsaka inuna namin yung alam mo yun, yung 698, 999 kaya ayun, hindi namin napuntahan. Although, bala akong gumawa ng part 2 na haul ng Divisoria kasi gusto ko pumunta doon. So, ayun nga guys, mag-start na tayo ng haul. So, mag-i-start tayo sa mga mukap, mga makeup, alam niyo na. Itong Taiwan Lashes, nag-hoard talaga ako kasi sa online, alam niyo kung magkano to, nasa 100 plus yung shipping fee nyo pa, so gagastos kayo mga around 200 plus and 100 yung isang box nito sa mga online shop. And you know how much ko itong nabili sa 698? 45 pesos lang. 45 pesos. And yung nakuha ko na ano is 219 tsaka 218. Yan, yung apat yung binili ko. Pag dalawang 219 tsaka 218. Sa mga hindi pa nakakaalam, eto yun guys, yung Taiwan Lashes. For everyday lang tong lashes na to. Kaya hinord ko siya tsaka super gaan niya. And yung gusto ko dito is hindi siya nylon. Kasi nangangati yung ano yun, yung dito ko pag yung nylon yung nakalagay sa mata ko. So yun, nag-hoard ako ng bonggang-bongga. Actually, hindi pa nga hoard to eh. 4 pieces lang to. 45 pesos siya. So around 100 plus. Kaya super still na yung price nito. Kaya kung pupunta kayo sa Divisoria, kung mahilig kayo sa eyelashes, false lashes, ito guys, bilhin nyo. Okay siya. Sa 698 ko siya nabili. Yung 698, malilito kayo kasi sa labas siya. Sa labas siya nakapwesto. Maliit na mall lang siya. Hindi ko alam kung mall siya, pero para siyang ganun. Maliit lang siya and kompleto na siya lahat. Para siyang SM department store na may mga kitchen, may pang kitchen, lahat. All over, meron siya. Tapos, eto naman yung mga nabili ko sa 168. Ito yung nabili kong unahin natin itong brush, paddle brush. Ito yung pangalan ng nabilan kong shop is extension kasi yun yung parang mga binibenta talaga nila ng karamihan. Yun yung shop na pangalan sa 168, sorry. Ay, no, sorry. Sa 999 ko pala nabili ito yung itong brush, itong paddle brush. So, ayan siya. Punin ko lang. Nabili ko siya for kasi wala akong ganito guys. Siyang i-try. Paddle brush siya. So, ayan siya. Beauty. Oh my gosh.
If hindi nyo alam yung UWT, parang ano siya, US branch siya. Same ba? So, ito siya. Yun na, 150 ko siya nabili. Hindi siya ganun ka yung pinakamalaki. Pero, yung mas malaki kasi nito, parang yung kinapa ko, medyo yung bristles niya, hindi masyadong dense. Kaya, ito yung pinili ko. For foundation. Gusto ko siyang try. Hindi ko pa siya natatry kasi nga, gagawin ko nga muna yung palette. So, ito siya, 150 pesos. Tapos, ito yung pinaka na-excite ako talagang bilhin din. Wait lang, pakita ko sa inyo. So, ayan siya. Oh my gosh, contour brush siya. 100, ito naman 100 pesos ko na bilhin. Sobrang perfect nito for contour, guys. Sa nose din, as you can see. Nung nakita ko to, alam nyo, namintig yung puso ko talaga. Yung hindi, walang OA kasi gustong-gusto kong bumili ng ganitong brush. Gusto ko nga bumili ng dalawa kaso pinigilan ako ng isan to kasi daw. Ano daw gagawin ko sa dalawa? So, yun nga, binili ko isa tapos itong paddle brush. And sobrang soft nito, guys. Ayan siya. Makapal siya. Dense. Tapos sobrang soft. Sobrang super still na rin siya for 150 pesos. Ang mahal kaya ng mga ganitong brush sa online, sa Shopee, at saka yung mga branded na brush na ganito. Mahal to. 150. So, ano pa ba? Sa extensions naman tayo. Bumili ako ng dalawang extension. Bumili ako kasi alam niyo naman doon, ang daming extension. And gagamitin ko siya sa mga tutorial, ganun. Ito siya, nabili ko siya. Black lang siya. Ayan, diba? Sobrang kakulay lang. Ayan, mahaba siya. And makapal na rin siya, guys. This is 400 pesos. And maganda yung quality niya. Doon talaga ako bumibili sa ng extension. Doon sa shop na yun. Sa 999. Basta yung pinakapangalan ng shop is extensions. Yun. So, ayan siya. Walang black. Mahaba siya. Parang kung kita pero tignan ko muna. 400 pesos ko siyang nabili. Tapos, bumili rin ako ng isa pa. Curl. Ito naman, medyo dark brown. Magbe-blend naman siguro siya pag nakinulog ko na yung hair ko. So, gagamitin ko rin siya sa mga dito, sa pag-film. Hindi ako bumili ng sobrang kulot. Parang ito, wavy type lang siya. Ayan, 400 din siya. Ito yung pinupuntahan nila. Wala bang susi, pupunta tayo, no? Tatanong. Tingin ako dito ng top. Tara! Five pieces siya, tapos for 100 pesos. Ito yung pinupuntahan nila. Wala bang susi, pupunta tayo, no? Tatanong. Tingin ako dito ng top. Tara! Nila pinupuntahan. Kaso ang pinili ko lang doon is itong sponge na to. 100 pesos yun, guys. Kaya ko siya binili kasi mahilig ako mag-baking. Ayan, ganito siya. So, 5 pieces siya. Nag-retail siguro siya 20 pesos isa. Ayan. So, ito siya. Ganda ng quality ah. 100 pesos. Sa glagging ko siya nabili ah. Ayan siya. So, perfect siya sa pang-bake na ganyan. Diba? Dito. Pang-bake. Yun lang yung purpose ko kaya ko siya binili. Meron din siyang itong maliit na punch. Pwede rin siya pala niya. So, magagamit nyo siya. Ayan. 100 pesos. So, bumili rin ako ng choker. Natanggal ko na siya sa plastic. Sorry ha. Kasi gusto ko sana siyang suotin. Ilang di bagay sa ano ko. Parang ganito siya. Ano siya dito? Magkano ba ang bili ko dito? 40 pesos lang siya. Ay, no. 60 pesos pala.
medyo mahal, no? Wala akong nahanap na iba. Ayan, ganyan siya. Pwede niya siya suotin ng ganyan. Pwede rin talian niya ng ganyan. Nasa sa inyo, guys. Kung anong gusto niyo. Paano niyo siya gustong suotin. Ayan. Pero kung basta gusto ko lang siya suotin ng ganyan, alam niyo yun sa mga casual wear. So, 60 pesos. Sa 999 ko rin ito nabili. Ayan siya. Maraming choker dun, guys. Kaya makakapili kayo. Kaya lang, mas okay kasi pabibili kayo ng wholesale. Mas may tawad. So, nakabili rin ako ng ikaw. Ito, 50 pesos each lang. Sa mall, mahal rin itong mga ganito. Siguro mga nasa 150 to. 100 sa Forever 21, nasa 200 plus. Bumili ako ng silver at saka gold. Ayan. Ito yung gold na nabili. Dalawa. Magkaparehas. Ewan ko at magkaparehas. So, yun. 50 pesos isa. Wholesale siya nabili. Tapos, ito naman. Tali, mga tali. Sa 168 ko siya nabili. Sorry ha, hindi ako nag-vlog. Kaya nakakaloka. Basta ito guys, sa 168 ko siya nabili. 20 lang to. Actually, marami kayong mahahanap doon na mga ganito, mga ganyan. Ito naman, 50 pesos lang. And ilang pieces to? 24 pieces to guys. Tapos ito, 20 pesos. Okay na, diba? Ang mahal kaya ng baby pin sa mga mall dyan. Mga sasila noon. Gamit ko siya ngayon, makapit naman siya. Tapos ito, bumili rin ako ng panali. Actually, lahat kami nag-isag ko dito. Nagpaalam lang ako na i-call ko muna. So, ayan siya. Diba, ang ganda. Panali lang sa araw-araw. Lagi ako nawawala ng tali. Hindi ko alam kung may kumukuha ba or what. Wala namang ibang tao dito. So, ayan siya. Ito, 50 pesos. Ito, 20 lang. Tapos, ito naman, itong cup na to, nabili ko to sa labas ng 168. Paglabas na paglabas mo, marami kayong makikita ang ganito. Marami kulay. May gray, may maroon, may white. Pero, ito yung gusto ko. Girlish masyado. So, 100 pesos ko lang nabili itong cup na to and na-adjust. Okay na rin siya. Sa price niya, okay. And ayoko nung maraming mga nakasulat. Gusto ko plain lang. Tapos, bumili ako ng pom-poms. Ang ganda mo. Saan ito sa pinakataas ng 168? Alam niyo yung kainan, di ba? Sa pinakataas pa. 100 pesos ko siya nabili. Para sa mga tutorial, alam niyo yung pag pa-foundation kayo, nagme-makeup kayo, or kahit hindi sa tutorial, pag everyday, pag nag-aayos kayo, pwede na siya gamitin na ganyan. And super cute lang niya. Kinuha kong kulay is maroon. And bumili rin ako ng isang tali na ribbon. Pink to ha. Sa ilaw kasi. Ang tip niya. 5 pesos lang to guys. Doon ko din binili. Para sa... May gagawin akong tutorial. Kaya bumili ako ng ganito. Sa ano ngayon? Sa clothing. Sa mga damit na binili ko. Actually, short siya pa. So, bumili ako ng short for 100 pesos. Ito siya. Sa 168 ko siya nabili. Maulaw siya. Simple lang siya, guys. Alam niyo, pag-aalis lang kayo. Tapos, t-shirt, ganyan. Ayan, 100 ko lang siya nabili. And maganda yung quality. Tapos, bumili rin ako ng romper. Romper ba tawag nito? Ewan ko, basta nito siya, guys. Insert ko yung picture na suot ko to. Dito o dito. Basta i-insert ko guys ha. Nasuot ko siya. Ano siya? Floral siya na romper. Ayan. For 230 pesos. Tapos meron siyang adjustan dito. Wala lang. Ang ganda niya kasi. Ang fresh lang ng pagsuot niyo. And binili ko rin na short. May smiley siya dito. Alam niyo yung pa-exit ng 168 para papunta sa lumang 168. Sa 999, merong exit doon para papunta sa lumang 168. That makes sense. Basta ganun. Doon ko siya nabili. 100 pesos lang to guys. And garterize siya. Ang ganda kasi ng kulay. Let's do it.
100 pesos. Medyo mahal siya for me. So, yung pinakalas na dinner chase ko, kaya ako pumunta sa Divisoria din dahil sa backdrop. Alam niyo yan. Dahil sa backdrop, ito yung nabili kong backdrop. Ano siya? Silver siya sa gilid, tapos sa gitna, blue, tapos silver. Ang ganda, no? Sorry kung sumasakit sa mata. So, ayan yun. Kaya, one of the reason talaga. Kasi gusto ko bumili ng backdrop. Kaso, gusto ko sana yung rose gold. Nakita ko kay Miss Isha. Hi, Miss Isha. Wow, parang kilala ko na Miss Isha. No. So, nakita ko sa kanya, nakahanap siya ng rose gold. Pero lately lang siguro siya pumunta. Kasi nung pumunta ako, wala silang stock. Gusto ko pumunta dun eh. Kaya gusto kong mag-Divisoria Hall Part 2 para makabili ako ng rose gold na backdrop. Yun talaga yung gusto kong kulay. Pero since ito, okay na siya, maganda siya. Gagamitin ko to guys soon. Magkano ba per year? So, ayun lang guys. I hope to see you on my next video. Marami pa akong gagawin na haul. Dalawang haul pa. Isang Daiso Miniso haul. Tsaka Korean makeup haul. Yun yung gagawin ko. Tatlo pala. Tsaka yung mga bagong makeup na nabili ko. Okay? I'll see you in my next video, guys. Thank you for watching. Bye!